Baad na ano to na lupigan to. Horoba-uba ng maray si Nini. Diyos sa tubig. Ako grabe na yung mga tao niya titiripo. Naganyao ni Diyos Nini. Nagadana sa Angelica. Yung pamangkin ko po, nalaman ko po, kang 3 days na po bago po siya namatay. Ginahasa bago patayin. Yan ang inala ng pamilya ng isang 9 na taong gulang na batang babae mula sa San Jose, Camarines Sur. Nilapastangan ang walang kamalay-malay na paslit sa lugar na inakala nitong ligtas para sana sa kanya. Sa paghahanap ng hustisya at dahil na rin sa labis na kahirapan ng kanilang pamilya, ay lumapit na sila sa programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Yung pamangkin ko po, nalaman ko po, kang 3 days na po bago po siya namatay. Gusto ko lang po sana, magpuha man lamang po yung pumatay po sa kanya kasi po, wala pong may umaan po. Doon po sa amin. Sino raw ang huling nakasama ng inyong pamangkin? Wala po kasi may nagsasabi po ng pagkakuha po din po. So, para po may alam po sila, ayaw po nila yung aminin. Lumalabas din na may kapabayaan ang magulang. Ito bang pamangkin mo ay madalas iniiwan ng magulang? Minsan po, yung bata po, nag-aaral yung pamangkin ko. Po yung sabi ng magulang ng nanay nitong biktima nung malaman po niya ang kinaharap ng sitwasyon ng kanilang anak. Wala lang po, ma'am, kasi may depression yung nanay po. At ayon sa nakapanayam namin mula sa San Jose Municipal Police Station, ay mayroon ng isinasagawang investigasyon ang naturang ahensya. Super sir, yung ladies po namin, nag-aantay po kami ng result ng autopsy doon sa region yung sa Soco po. Kita yung bata doon, dinala siya sa rural health dito sa San Jose. Hindi naman po ni Dr. Armelia, yung doktor natin dito, para po assure kung talagang mayroong foul play, kaya nag-decide po tayo na ipa-autopsy. Ngayon, hindi pa nare-release yung official autopsy result galing po doon sa Regional Forensic Unit. So gustong sabihin si officer hanggang sa mga oras na ito habang inihintay natin yung resulta nung or may nangyaring paggagahasa. Totoo po yan, sir. Kasi yung report namin na una, drowning incident involving minors po. Habang patuloy pa rin ang investigasyon sa nangyaring insidente, ay sinagot na din ng programa bilang tulong sa pamilya ang balanse nila sa punerarya. Napabanggit niyo po kanina na may problema pa po kayo or may balanse pa po kayo sa punerarya. Kami nakabayad sa Amunilariat. Huwag po kayong mag-alala dahil po yung balanse ninyo sa punerarya ay sasagutin na po ng Ako Bicol Party List Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Kinabukasan ay agad kaming nagtungo sa San Jose, Camarines Sur. Magbabayad po kami ng balance nila. Sa Cabao. Apo. Nanay, bibigay ko po sa inyo. Ito po, nanay. 1, 2, 7, 8. So, okay. Itaw ko na po. Itaw, pen. 8,000. Okay po. So, ito po, nanay, yung resibo. Thank you very much. Sige. Tapos, ang problema ninyo. Thank you po. Thank you very much po. You're always welcome po. Sa inyo po. Kami po ay instrumento lamang po dito. Pero, sana dako ka butagang mataba. Matapos mabayaran ang balanse sa punerarya, ay nagtungo din kami sa lugar ng mismong pinangyarihan ng krimen. Hello, Nay. Kumusta po? Nay, ano po yung nalalaman nyo doon po, Nay, sa pagkamatay ni Angelica? Dahil ko to anam. Pero may nakapagsabi po ba sa inyo na parang pinaghihinilaan po yung anak ninyo? Iyo nga ni po.
Yan, nasasabi dyan sa mga kataraning may. So wala pa po kayong alam kung sino yung Dahil ko nagawa talaga naman? ito na alam na ito sasalog na ito na may talaga. Dahil ko na hiling talaga ito nagadaan si Nini. So nung araw na yun po walang kasama siya? May isang kasama dahil nagkasama si Nini. Nakakabot si Nini sa sentrong Dalisa, sa sentrong Gayaw. Pabayaan niyo po ba yung anak niyo, Nay? Dahil ko mga napabayaan, tayo nanap ko pa nga na. Kagaday ko nakuha niya na pula sa tubig. Mga natuturuga, naisa ito nagadan. Matapos nito ay itinuro sa amin ni Nanay Mary Ann ang lugar kung saan niya nakitang palutang-lutang ang bangkay ng kanyang anak. Gabi po at hanggang magmadaling araw po na hindi niyo po nakikita si Angelica. Ano po yung pumasok sa isip niyo? Bad na na lupigan to, huruba-huba ng maray si Nene. Inuba talaga huruba-huba na ko sa tubig. Ako niya pa na. Grabe na yung mga tao niya titiripo, naging ni Jess Nene, nagadana si Angelica. Saan po dito, Nay? Dumanaw sa puro na ito, duman kita sa puro. Sige po. Nakagi kita dyan sa Baruto. So dito po, Nanay, Tapos nahiling maigdiho, grabe ng mga tao, nagkahiriling ng mga tao, hindi aki ko. Hindi nagkahiriling ang tao. Tay, magandang hapon po. Tay, may nalaman niyo po ba yung nakuhang bata po dyan? Opo. Opo. Nakita lang po doon nakalutang. Kilala niyo po yung bata? Opo, anak po niya. Si Angelica? Angelica po. Opo. Kayo po ba may anak na babae? Meron po. Nangyari po sa akin yan, baga. Ganun din, papakulong na lang natin yan. Opo. Dapat po mahuli na para wala nang ibang krimen na mangyari pa. Sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang investigasyon ng San Jose Municipal Police Station upang mapanagot ang tunay na may sala sa likod ng di umano'y panggagahasa sa anak ni Mary Ann. Sa kabila ng sinapit ng pamilya dahil sa pagkamatay ni Angelica, ay nananatili pa rin ang pagtitiwala at pag-asa na makakamit din ang nararapat na hustisya.